Para ba sige mag-chance mo tagay. Sige na. Sapa na. Mo to. Asa man to si Kuan? Katong nasa si Kiho Binders ba? Si uli na? Ah. Kita na kung mga idol rin ang gwapo. Naligtas barangay kay Ablina. A few moments later. So what's up mga pobreng guys, may gabi inyo tanan diha, maabot ng kusbalay, grabeng wana niya. Kumana tag ilis. Paano ta? Maniho tag kaon kay medyo gutom. Gutom sa to ang biyahe. So what's up again mga kapobre, may gabi inyo yung usab. Kumana tag kaon niya, likit tag lumboy. Kay matay budget lumboy lang sa tog na ko ang mga bagtos mga guys, likit sa lumboy, likit sa lumboy. So shout out dahil ko sa mga kuan guys, sa mga delivery riders niya o sa mga riders amping tang tanan sa daan kay dangog kayo lagi sig uwan niya. Andam sa mugringkot diha sa inyuhang pag deliver kaya o ganiha o kandam sa kong ringkot, uli na lang ko, basa kay ko deliver pa ang data niya, yung kaya basa naman maway ta kay lawas pa doon sa. So shout out dahil ko sa ako ang na-meet kaniya, na-meet nako sila si Tugsoy og si Milmil Bungi, Mr. Mills. Sikat kayo sa mga TikTok wa, sikat kayo sa mga kabuang nga TikTok, sikat nagkita mi ganiha dito sa barangay. Shout out ninyo na mga idol. Nabi na ko sa video ko kakitag o kuan anang naong nakita na gano'n sila na ako sa personal, mga ambungan kayo, matay ni mga natay silingan raman sa namo dahil ni taga opera raman dahil ni sila. So din ako taso na ako ang yaw kay kapoy kay gilit ang tama no, may gabi inyong tanan, matulog ta kay trabaho pa ta ugma. Goodbye.